Ganun mo. Oh. Hi! Mangan-manan, kay anak ni Josie. Yan, ang juicy. Inang ni Patricia, kay ni JB. Talong na prito. Okra nga na nilaga. Kanda dyan ta di karoba niyo. Dabugoong na mo. Ano? Gulo na ako. Thank you, Lord. Ginagawa niya, ginagawa mo yung ginagawa. Kaya na kuya. Hindi. Kaya kain. Last sili. Ganun yun, hindi ka. Napakita nila. Mali yan, mali. Yung ganun lang. Ano to? Ayan po siya. Okray. Ayaw na hindi pwede broccoli sa kanila. Ayaw na ng broccoli kaya sa akin binibigay. At saka ito, ano Bakit tawag hindi ito? pwede? Ano tawag ito? Cauliflower. Cauliflower. Hindi, gusto ko nga yun eh. Kailangan nga dapat kumakain ako yun eh. Cauliflower tsaka broccoli. Sarap. Maganda yun sa ano. Nandaan ako dun sa supermarket na bagong bukas dyan, yung presko. Presko. Wala, mahal pala din doon. Bahal. Lahat presko kuya. Presko yung mga tao. Miss naman oh. Yung mabuto. Kaya kay Miss Juice. Pas the toyo. Basta tuyo. Basta just. Basta tuyo. سمحت. May meron wala kami. Ano wala ka? 2:30. Ako lang. Public ay public. Ano ba kay government ba kayo? Public, ano rin yan? Public sector lang yun. Dapat. Hindi. 9 to 3. 8:30 to 8:30 to 30. Same time. 8:30. 6 hours. Sakto. Tapos ha? Sabado. Hindi. Biyernes. Sabado hanggang 1 lang kami. Biyernes kami. Biyernes. Pakabilis ko talaga kumain. Tsaka na ha. Meron akong biniling avocado shake. Papadamihin natin. Ayoko no. Hindi na lang. Ha? Mas gusto ko yung ano. Kasi isang ganun lang yun, no? Gusto ko yung may, yung ano. Ano? Yung melon? Yeah. Yung last time? Melon? Oh, Naubos ko siya. sarap yun. Gusto mo, banana shake mo rin yung dala namin sa ba? Yun lang. Hindi, lalagyan, yung avocado shake, talagyan kayo ng saging. Para dumami. Ano saging? Hindi, mas- Saba. Ha? Ha? Saging nga maganda. Ayoko ha. Ayoko na ka na nung. No? Ikaw ang mag-shake, bili. Bili, na kayo may makinabangan ko naman. Ano sasabi ng Nakatanggap ko na shake? yun. Hindi pa rin. Hindi po. Ba't di mo tinatanong? Sabi Tinanong ko, ko nga. confirm na. Ano sabi Ang niya? sabi niya sa akin, ano daw? Basta ipasa na lang daw once na may na-receive. Hindi, ang tagal eh. Debited na sa account ko. Deducted na. Debbie, bakit? Ako! Nakarehistro yun. Yun ang una kong. Hindi ako nag-i-input at ayun yung nakasave na Sine? sa mga receivers ko. Sine? Hindi ako naka-live. Hindi ako naka-live. Nagbibideo lang ako. Bakit may nag... Sa Popo. Nakabayad Gusto ba na. yan? Gusto niya ba? Kainin mo na lang. Kainin mo na yan. Tapos magluto na lang. Huwag pa pa yan. Ito mo gabit siya, oh. Ulam natin yung bukas ba? Nakawa mo na. Debbie? Hindi mo. Na-identify mo sino si Debbie at si Dabby? Sa boses, eh. Oo, ang kambal dyan, ma-identify ko. Lagi yun nga yun. Debbie yun. Ang babae kasi ang maiingay. Ayun. Siyang napakadaldal. Patikim ako. Nakubos na may. Ma, dalawa lang. Ma, tama na yan. Yan. Tignan mo mamaya, maubos yan. Ay, sinasabi ko sa'yo. Uy, itago na agad natin yun. Baka mamaya nga may mga magkainan eh. Akala nila invited. 'Wag.
Maya. Dapat sa'yo din nilalayo ko. Ano? Mm. Yeah. Ay, Ang tagal ng umaga nung ay tamang liwanag pa. umaga. Ang tagal. Alas 6 eh. Kala ko yung gusto mo. Siguro naman bago na yung oras ng pasok nyo sa Ramadan. Ganun pa rin, kuya. Ganun pa rin. Ganun pa rin sa umaga. Ganun pa rin sa amin sa umaga, kuya. Pero maaga ulit. Opo. Alas 3. Hindi ba? Alas 3 ah. Malas tres. Kami dito mga 4:35. Ganun. Sabihin mo, alis sila dito ng alas 6. Uwi sila ng alas 3. Eh kami, 8:30, 2:30. Kaya dahil dyan, mamili ka na ng ulam, ha? Mamili ka na ng ulam. Bakit ako mamimili? Ariga, mas una pa para sa akin makaka-uwi. Anong oras na uwi mo? Same yan. Oh, same Pero lang. hindi ko natin alam. Baka mas Diba nga mapaka. sabi ni Kuya Dano, mamili na kayo ng mga ulam. Diyan mo nilagay sa'yo. Na yung pera ko eh. Pahit. Talaga lang toyo ulit. Ako nga mamili. Mamili ng ulam, tapos mali-mali naman yung ulam. Minaya ko. Saka mali-mali ang ulam. Magtanong ka Basta kay ate, nakastock ano, lang yan. anong bibili na ulam? Ang bilhin nating ulam ay sopas. Everyday sopas. Pag si Meme daw, ano? Sopas. Grabe. Ako ulam. Love na ang sopas. Wala mo na magluluto ng sopas. Mm. Wala na muna. Kasi talagang ako'y naawa. Naawa sa tinapon. Si Meme, hindi siya talaga nagkukutsara. Ano? Hihirapan na ako. Nakita ko nga sila, nakakainan sila sa kantin, mga nakakamay, basta-basta nakain. Hindi Siyempre, marunong alam mga nandiyan, ano yun eh. Talaga. Ate, ganun ba magkamay? Parang, hindi ganun. Ito magbabanggit ka lang. Tama na. Tigilan natin ito. Hindi, babaunin ko na lang. Babaunin ko yan. Wag! Gusto! Pwede pa siyang kumain. Gusto ko yung kanin ko. Gusto niya ni Jerson, bagoong eh. Ay, Hindi pumasok ako kanina sa kantin, doon sa kinakainan nila. Hulo, hindi marunong magkamay, ginagawa. ganun talaga Dapat kami na lang yan. kumain ko kayo, oh. Tinuturo Kaya ko. ganun yung kanan, no? Oo, ate, tapos Binibilog binibilog. pa nga nga. Ano kayo? Binibilog. Ano ga? Siksipan na lang doon tayo. Siksipan na lang. Hindi mo yata lahat sa ito. Abogado. Lagyan mo na yung ano naggatas. Ay, ng ano. Ng... Kasi siya ko yun. Kasi masarap siya. Ay, marami pa tayo. Ay, silipin. Aray ko. Ano guys, siksipan na Alam lang. mo yung lakon ng tao, kumabang nga ako na rin. Oh, sige, para mas gumama. Kaya mas masarap. Malaki yung tao yun. Hindi na akong pangayan eh. Nababanatan ko yun si kuya eh. Ito eh, hindi kang natuyo eh. Ay, kung kanin na to, may hindi siya nakakabusog. Sa mga habang ko. Maga. Ano yung tawag dyan? Napakis ko yung scooter ko. Mas maki. No, tama na ulo. Kaya ka. So, okay na? So, susunod ko, magluluto ako ng saging. Para merong dessert. Mananawa yung mga. Okay. Bibiruin ko pa naman sana Bukas siya ulit! pagkakatama na rin saging ko. Eh, talagang siksik na siksik eh. Sabahan ka.